bowl. And this one's squid. And this is spicy fish. Hello mga ka-friendship. This is the day that we go back to the Philippines. Yay! Ngayon ng Okoy. Ang aking mga gagamitin, kalabasa, small shrimp, or alamang sa atin to mga guys. Bean sprout, cornstarch, baking soda, flour, pampalasa, dry seaweed, onion leek, black pepper, salt, at gagamitin ako ng cold water. Gamitin sa paggawa ng okoy. Una kong gagawin, pagsasama-samahin ko lang muna itong mga to. Harina, cornstarch, baking soda, onion leek, black pepper, konti lang munang salt guys, ating pampalasa. Ngayon, lagyan natin ng cold water. Tapos haluin lang natin. Ito na, napagsama ko na. Ngayon, ang susunod naman natin gagawin, ito ang ating pagsasamahin. Kalabasa, ating sprout, alaman, dry seaweed. Ayan, nahalo na natin ito. Tapos ating hahaluin. Naamoy ko yung seaweed. Ang bango. Yan. Ngayon, tapos na tayo. Mag-prepare na tayo. Painit na ako ng mantika sa ating kawali. Ipriprito na natin to. Lalay lang tayo. Paalala lang, pag nagpiprito tayo or mas yan piniprito, huwag natin damihan. Kumbaga para nakakahinga yung ating niluluto. Seaweed. Guys, mapapansin nyo ang ating kulay ng okoy ay medyo may pagkaitim-itim nang dahil sa seaweed yun. I assure you, napakasarap ng may seaweed. Paano hanggang dito na lang.